Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyan angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige. Tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulo. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka.
Dalawa lang ha. Oh, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na nga ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1. Metro's #1. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito?
Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumunod. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami ang mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH.
Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun pagpapalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lamang titikman dahil pero may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit? Ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Ikagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga
Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay... Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. Dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. At sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Oh. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Mag- Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot. May balot. Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw ha. Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh.
Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo? Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Oo. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan, ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Oras na muna sa buong kapuluan is already 9:01 PM na po mga kabisyo. At samahan niyo po ko sa ating programa simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi. Kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, samahan niyo po ko sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello at syempre ang ating programang Top Secret. Pero bago ang lahat, malalaman natin sa aking pagbabalik mamaya ang isang panibagong kwento na naman na babasahin natin at kapupulutan natin mga kabisyo ng aral. Kaya mga kabisyo, ano pang hinihintay ninyo? Abangan na natin ang ating kwento na mapapakinggan mamaya sa aking pagbabalik. Dito lamang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo is a beautiful song by Williams Brothers. Can't Cry Hard Enough. Metro's #1 Love Radio. Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello kabisyo! Hello mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 PM, gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng luhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every
every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. O, mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Oh! Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain.
May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano. Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay papait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, ka! Ang kasagutan ng kasagutan oras ng ay oras. wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORAD. Ako yung may question. Kami. Dahil sila pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw pa ba yung man nagsasabi kami ng bumuno. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. talagang Tandaan ano. mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay. Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa Kape. kape. Sa mainit na kape. Wala, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ayan. Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ay nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Gabigani! Gabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Oh, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat
Kaya, alagang Astron, alagang maaasahan mo. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's number. Pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok ngayon sa 90.7 Love Radio, oras natin sa buong kapuluan is already 9:20 p.m. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, isang panibagong kwento na naman po ang ating mapapakinggan. Kwento na pwede natin kapulutan ng aral. Kwento nagigising sa atin upang mapag-isipan natin na sa ibang kwento pala ay pwede tayong matuto. Na hindi na natin kailangan magkamali pa. Dahil mas madali pala na matuto at malaman ang tamang desisyon kung titignan mo yung mga kwento ng ibang tao. Kaya mga kabisyo, anong kwento na naman po kaya ang ating mapapakinggan ngayong gabi na to? Samahan niyo po ko sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello. Hi DJ Titan Jello at Rocky Terra. 4 months na po pala akong dire-diretsong nakikinig sa programa ninyo gabi-gabi. Sa totoo lang po, bumili pa ako ng maliit na radyo para mas damang-dama ko yung experience na nakikinig ulit sa radyo habang nagpapaantok. Pero imbis na antukin ako, mas nagigising ako sa mga kwento na para bang ako yung nasa istorya. Ako po pala si Rogie, 31 years old,
negosyante at single mother sa isang 9 years old na bata. DJ Titangelo at DJ Rocky. Nais ko lang po sana ikwento ang aking storya na masyadong makulay. Na hanggang ngayon, sariwa pa rin sa aking memorya ang lahat ng pinagdaanan ko sa aking buhay. Tandang-tanda ko pa. 19 years old ako nang nakilala ko ang ama ng aking nag-iisang anak. Malayo ang edad naming dalawa dahil 28 years old na siya nung panahon na yon. Masaya at okay naman ang aming naging pagsasama. Ang alam ko, single at looking for right person siya that time. Walang sabit, binata na pogi at maayos na rin ang buhay. Panahon naman na yon, 19 years old ako, nag-aaral at may maliit kami na negosyo. Yung negosyo na naiwan ng nanay ko, ako na po ang pinamahala. Dahil nag-iibang bansa ang aking magulang at pauwi-uwi na lang sila kada 6 na buwan. Sa aming negosyo na yun, dun ko po nakilala ang ama ng aking anak. Kliyente namin sila that time sa simpleng small talks hanggang sa lumalim na ng lumalim ang aming interes sa isa't isa. Itago na lang pala natin sa pangalang William ang ama ng anak ko. DJ Rocky at DJ Titangelo. Paano ba naman na hindi mahuhulog ang katulad ko sa gwapo at maginoo na lalaki na katulad niya? Sabay araw-araw mo pang makikita sa aming opisina. Dahil nga client namin sila. DJ Titan at DJ Rocky, normal lang naman ang usapan namin tuwing pumupunta siya sa opisina hanggang sa nagkagusto na sa isa't isa. Sa madaling salita, nagkaroon na kami ng relasyon. Fast forward po. 22 years old na ako nang malaman ko nabuntis ako sa aking nag-iisang anak. Mag-BF at GF lang po kami nun. Nung panahon na nalaman naming dalawa na nagdadalang tao ako, siyempre bilang mas matanda siya sa akin, tinanong ko muna siya kung ano ba ang magiging plano namin sa isa't isa. Ang mga tanong ko ay, magpapakasal na ba kami? Magsasarili na ba kami upang makabuo na ng sariling pamilya? Yan ang aking mga tanong na hindi na kayang sagutin nung mga panahon na yon. Tanging sagot niya lang ay sabihin muna natin sa pamilya mo na buntis ka at sasabihin ko din sa pamilya ko. DJ Titangelo at Rocky Terra, agad-agad naman naming sinabi sa kanya. Sa kanyang pamilya na buntis po ako. At ganoon din po sa aking pamilya. Sinabi din po namin na nagdadalang tao na po ako. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, nagulat ako sa mga sinabi niya sa pamilya ko at pamilya niya na wala naman sa naging pag-uusap namin. Sinabi niya na papakasalan ko po si Rogie dahil nabuntis ko siya. Hindi ko naman hahayaan na lalaki ang bata na walang ama at sisiguraduhin ko
na bibigyan ko ng buo at maayos na pamilya ang anak ko. Ang sarap pakinggan sa tenga DJ Titangelo at Rocky Terra. Mga pangako na binibigkas niya sa kanyang bibig nung panahon na kausap niya ang aming pamilya. Ang dami niya biglang plano. Sinabihan niya pangako na mag-iibang bansa na muna siya upang mas makaipon kami. Tatanggapin niya daw yung matagal nang ino-offer sa kanya ng kaibigan niya na trabaho sa ibang bansa. Ang lagi niya pang sinasabi sa akin, upang sa ganun daw mas safety na namin ang aming pamilya. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, sobrang tuwa ko naman bilang isang babae. Pakiramdam ko na mahal kami ni William. Agad naman ako sumuporta sa kanya. Lahat ng pwede kong itulong para mapabilis ang pag-alis niya ng bansa ay ginawa ko. Dahil nakikita ko naman sa kanya that time na maganda ang intensyon niya na umalis at magtrabaho para sa aming pamilya. 1 taon lang daw ang gugugulin niya at babalik agad siya sa Pilipinas. At hindi ko pa malilimutan na pangako niya sa akin, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, sa kanyang pagbabalik daw ay magpapakasal na daw kaming dalawa. At sakto daw yun na ilang buwan pa lang daw ang bata mula sa aking panganganak. DJ Titan at DJ Rocky Terra, buong puso akong naniwala sa kanyang magandang pangako. Pero yung mga pangako na yun ay bigla na lang nagbago. Uy! Nandyan ka pala, Kabisyo. Pinapanood mo yung Pogi? Uy! Hindi ako Pogi, Kabisyo. Hindi ako yun. Dahil may mas Pogi sa atin, Kabisyo, na talaga namang hindi lang Pogi, maaasahan din. Alam nyo ba kung sino yun? Walang iba. Siyempre, ang nag-iisang Astron Appliances yan. Kung gusto nyo ng quality at mapagkakatiwalaan na appliances, takbo na sa pinakamalapit na retailer ng Astron
para makabili na kayo ng dream appliance ninyo. Huwag na mag-alala kasi kung busy kayo sa work o gawaing bahay, don't worry kabisyo. Nakaabang ang Astron sa inyong paboritong budol apps. I-search nyo lang ang Astron Appliances PH sa TikTok Shop, Lazada at Shopee. Isang click lang, may alaga maaasahan ka na. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Dito na kayo sa Alagang Astron. Alagang Astron! Alagang Coco. Alagang Astron. Alagang maaasahan mo. Mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok sa atin sa Blue App, ano kaya mangyayari sa kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to? Meron pa kayang William na babalik sa kanya? Malalaman natin yan sa ating pagbabalik sa ating Rocky Secret Path with Titan Jello.
Oras na muna natin mga kabisyo sa buong kapuluan is already 9:40 PM. Kasama nyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Nangyari. Hello mga kabisyo. Hello Ben Asheng. Angelo Redaha. Titangelo, single po ako. Wala akong ka-date. Sa February 14, no girlfriend since birth. Uy. Grabe naman. Sana all. Bernard 30, nagla-live pa kayo sa TikTok? Yes po, nagla-live pa po tayo pero ng top secret po. Pero ang secret files po sa ano lang po siya, Facebook lang po tayo.
DJ Rock. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 9:51 p.m. At ipagpapatuloy po natin ang ikalawang bahagi ng istorya ng ating letter sender ngayong gabi na to. Ang ating letter sender na si Rogie. Si Rogie na nakakaranas ng pagsubok sa kanyang buhay. Binahagi niya po ang kanyang makulay daw na kwento sa ama ng kanyang anak. Ano kaya mangyayari sa ikalawang bahagi dahil sa unang bahagi ng storya na napakinggan natin, nakakilala siya ng isang lalaki na 9 na taon ang age gap nila. 19 anyos siya nung nakilala niya tong si William. At habang si William naman ay 28 years old. 22 years old naman si Rogie nang mabuntis at magdalang tao sa kanyang nag-iisang anak. Pinaalam nila sa kanilang pamilya na nagdadalang tao na tong si Rogie. At nagulat naman sila sa kanilang pag-uusap dahil itong si William ay nangako sa kanyang pamilya at sa pamilya ni Rogie na pakakasalan siya. Pero humingi ng kondisyon nitong si William. Kailangan niya na muna daw pumunta ng ibang bansa upang mas safety ang future ng bata at ng pamilya nila. Pero yung mga magagandang pangako na napakinggan ni Rogie ay mukhang napako na. Malalaman natin mga kabisyo kaya ituloy na po natin ang ikalawang bahagi ng istorya ng ating letter sender. DJ Titan Jello at Rocky Terra. Sinuportahan ko po si William upang makapunta ng ibang bansa. Lahat po ng kaya kong itulong ay ginawa ko. Dahil nakikita ko naman na maganda ang intensyon niya na umalis at magtrabaho sa ibang bansa. Ang pangako niya pa sa akin ay 1 taon lang daw at babalik na daw siya upang magpakasal daw kami. At sakto rin daw yon na ilang buwan pa lang daw pinapanganak ang aming anak. DJ Titan at DJ Rocky, buong puso akong naniwala sa kanya. Maganda ang pangako niya. Pero yung mga pangako na yun ay bigla na lang nabago. Tuluyan na nga pong nakaalis ng bansa ang aking boyfriend
na ama ng aking anak. At 1 buwan lang makalipas matapos siyang makaalis ng bansa, hindi na muli siyang nagparamdam sa akin. Halos mabaliw-baliw ako. Kakaisip at kakatanong sa pamilya, kaibigan o kanino man na nakakakilala sa kanya. Dahil bigla na lang siya hindi makontak. Madalas ako nangungulit sa kanyang pamilya. At ang tanging sagot lang sa akin ng pamilya niya ay ang huling mensahe daw sa kanila ay gusto ko munang lumayo. At gusto ko mapag-isa upang magkaroon daw ng kapayapaan. Yan po ang mismong sinabi sa akin ng pamilya niya. Umiiyak po ko sa mismong nanay niya at sa mga kapatid niya. Pero ang tanging sagot sa akin, wala daw silang magagawa dahil hindi rin daw nila mismo alam kung nasaan ngayon si William. Tanong ko tuloy sa sarili ko, DJ Titangelo at Rakitera. Anong kapayapaan ba ang gusto niya? Bakit bigla na lang siyang hindi nagparamdam sa akin? Sa totoo lang po, matatanggap ko naman kung sasabihin niya sa akin mismo na ayaw niya na ako. Iiwanan niya na kami ng anak niya. Pero para bigla na lang maglaho at mag-iwan ng tanong sa aking isip na ano na lang yung mga napag-usapan namin na plano? Wala na lang yun? Hindi makatotohanan? Babalik pa ba siya? Ang dami pong tanong, mga kabisyo, na hindi ko masagot. Na walang pwedeng makasagot kundi yung tao lang na nang iwan sa akin at sa anak ko. Sobrang sakit lang, DJ Titangelo at DJ Rakitera. Sa totoo lang, ilang taon na nakakalipas ang kwento na to. Pero sariwa pa rin ang sugat sa aking puso. Sariwa pa rin ang mga alaala sa aking utak. Na yung mismong ama ng aking nag-iisang anak ay bigla na lang naglaho. Mga kabisyo, nanghihingi lang sana ako sa inyo ng advice na dapat ko pa rin bang sabihin sa anak ko na gano'n ang ginawa sa amin ng kanyang ama. At dapat ko din bang ipagpatuloy ang paghahanap sa ama ng anak ko. Sa totoo lang po, kung ako lang at hindi para sa aking anak, napapagod na rin po ako. Ang hirap kasi maghanap ng taong ayaw naman magpahanap. Ang hirap maghanap ng taong nagtatago. May gusto lang sana akong sabihin sa'yo. Alam ko na alam mo ang istorya na ito. Kung sakali man mapakinggan mo,
Ang kwento na to, William. Tatanggapin pa rin kita. Tatanggapin kita hindi dahil para mahalin, kundi tatanggapin kita upang makilala mo at makilala ka ng anak mo. Patatawarin kita sa ngalan ng anak natin. Huwag mo lang sanang taguan yung bata. Muli mga kabisyo, ako po ito, si Rogie. At ito ang aking Secret Files. Metro's number one, Love Radio. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato-bato pick. Ano yan? Bako. Ay, sige. Tama. Bato-bato pick. Bato-bato pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita.
Ayan, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, bibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Pasok ko na. Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. Sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. Sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. Sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Babarilin mo ako. Okay. Barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Maximum. Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila.
bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pumunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Oo. Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you.
At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one, Love Radio. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Pañero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Hi! Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa amin, mula sa madaling bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami at lang ulo sa ang bagagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan pagpapalat na na ang ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ay, may baboy. hopya kundol flavor.
Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. kopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katalino. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ay, salita, ay. halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, ay pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ano? Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! At sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Kakaiba Sa kayo. ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumataw? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad, patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang Ang sagot- kami ay nagkakaisa.
Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede nawa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa Madaling Bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. Carsoncillo. O brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuwang storya ng ating letter sender ngayong gabi na to. Ang ating letter sender na si Rogie. Si Rogie na humihingi ng advice sa mga kabisyo natin at sa atin na tama lang daw ba na sabihin niya sa kanyang nag-iisang anak yung ginawa sa kanila ni William. Si William na bigla na lang naglaho. Habang nagdadalang tao itong si Rogie, nangako siya na magtatrabaho muna sa ibang bansa ng 1 taon. Para daw yon sa future ng kanilang pamilyang bubuuin. Pag-uwi daw dito sa Pilipinas, magpapakasal sila. Pero ang nangyari, bigla na lang naglaho itong si William. Malalaman natin mga kabisyo ang mga komento ng ating listener ngayong gabi na to. Pero bago lahat, gusto ko muna batiin ang mga nakatutok sa atin ngayong gabi na to. Grabe, ang daming nakatutok sa atin ngayong gabi, lalo na sa East Ortigas daw.
Ang mga e-bike drivers daw dyan, nakatambay at napakasagad na sagad daw ang radyo nila ngayon. At big shoutout kay Arnel Sanggalang ng Malibay, Pasay pero nasa East Ortigas daw ngayong araw na to. Maraming salamat po sa mga taga Malibay, Pasay din na nakatutok. At syempre, hello din po sa mga taga Quezon City na nakatutok sa atin ngayon. Maraming salamat dyan po sa may bandang Commonwealth. Grabe naman, mga taga Quezon City. Maraming salamat. At syempre, hello rin po sa mga taga Marikina na nakatutok sa atin ngayon. Yan o. Maraming salamat po. At syempre, babatiin ko lang din ang ating mga nagpapabati. Barangay Kabuko Health Station. Ayan. Hello po sa nurse na si Joy Garcia. Hello din po kay midwife na si Eliza Joy. Hello rin sa ating BHW na si Judith Rosarda, Annie Medina, Nenita Sahagu, Joanne, Rochelle, Wenelin, Rosel, Fe, Minda. At syempre sa Treasury Department ng Barangay Kabuko na si Santa Edna Lam, Raquel, Treyas, Bern, Grace, Imelda, and Pat. And also big shoutout syempre kay Ayla Desingano. Ayan. Maraming salamat. At syempre meron din nagpapabati sa atin ngayon si Emmy Marie Diaz. Sabi niya dito, Mansari po namin ngayon. Pakibati naman po kami ng partner ko. Thank you po. Happy Mansari kay Aiki Ace Andesa. Ayan o. Happy Mansari po sa inyo and keep safe always and God bless you. Mga kabisyo, pakinggan naman po natin ngayon ang mga komento at opinyon at advice ng mga kabisyo natin na napakinggan ng kwento ng letter sender. Sabi ni Rosel, Rogie, gusto ko lang sabihin sa iyo na huwag mo munang sabihin sa anak mo. Hindi niya pa to maiintindihan tungkol sa pag-iwan sa inyong mag-ina ng walang dahilan. Sa ngayon, mag-focus ka na muna sa anak mo at kapag lumaki na at nakapag-isip-isip na siya, doon mo na sabihin ang tungkol sa kanyang ama. Ilang taon na rin yung bata eh. Pero siguro mas mabuti na nasa tamang edad pa yung bata. Okay. Makes sense. Sabi dito naman ni Jubes, para sa'yo Rogie, nakakahanga yung sinabi mong tatanggapin mo pa rin si William para sa anak nyo. Gusto mo pa rin makakilala ang anak niya at gusto mo pa rin makakilala ng anak mo ang tunay niyang ama. Saludo ako sa'yo and shout out sa Team Bulacan Overdrive. Salamat. Sabi naman na isang kabisyo natin dito, big shout out DJ Titan Jello. Alam mo, Rogie, gusto ko lang sabihin sa'yo na kung ano man ang tingin mong makakabuti sa anak mo, bilang isang magulang gawin mo. Dahil karapatan din naman ng bata na makilala niya ang kanyang ama. Pero para sabihin pa yung mga ginawang hindi magaganda ng kanyang ama, siguro ipagdasal mo na lang at ipagpasa Diyos mo na lang si William. Hindi rin kasi maganda na siraan pa si William sa kanyang anak. Hayaan mo na ang bata mismo ang magtanong kay William kung ano ang nangyari. Kung bakit siya naglaho. Yun lamang po mga kabisyo at maraming salamat. Ako po ito, si Lardes.
Nakakalungkod na istorya ang ating napakinggan ngayong gabi na ito, mga kabisyo. Istorya ng ating letter sender na si Rogie. Si Rogie na maraming tanong sa kanyang sarili kung bakit na lang biglang naglaho itong si William. Alam nyo, kabisyo, ang pinakamasakit na mararanasan mo sa buhay mo ay yung taong mahal mo bigla na lang maglaho ng walang paalam. Real talk, mga kabisyo, mas okay na makita mo at nahuli mo na naglolo ko. Mas okay na makita mo at malaman mo na may kabit pala siya kaya siya biglang umayaw sa'yo. Mas mabuti pa na sinabi nyo sa isa't isa na ayaw nyo na. Kesa naman mag-iiwan siya ng mga sugat na walang pwedeng makasagot kundi siya lamang. Mahirap maghilom yung sugat na yon dahil hindi mo alam yung mismong sagot ng taong nang iwan. Ang hirap maiwan, kabisyo, ng hindi mo alam yung dahilan. Bigla na lang naglaho. Ang ayos ng usapan ninyo, may mga plano sa'yo, pero bigla na lang hindi ka na kinausap. Tunay at naniniwala ako doon, kabisyo, sa sinabi ni Rogie na halos hindi niya na alam ang dapat niyang gawin at mabaliw na siya. Pero isa lang ang sisigurado ko, kabisyo, na itong si William ay ang naging choice niya sa sarili niya ay iwanan na lang itong si Rogie. Bakit? Dahil siguro may mas malalim na dahilan. Pwedeng hindi niya naman talaga tunay na mahal itong si Rogie at nadisgrasya niya lang. Pero bilang isang lalaki, kunwari pinanindigan niya at yung nakahanap na siya ng exit, way of exit, bigla na lang siyang maglalaho. Doon niya na ginawa yung plano niya. Mga kabisyo, sa lahat ng mga umiibigan nagmamahal ngayong gabi nito, naway kung nararamdaman nyo ng ayaw nyo na, naway maging totoo tayo sa taong karelasyon natin. Sabihin nyo na kung ayaw nyo na, kesa naman iwanan natin sila ng wala na lang pasabi. Mga kabisyo, kung meron po kayo mga kwento na gustong ibahagi ngayong gabi na to o sa mga susunod na araw, maaari po kayo magpadala sa aming Gmail account na rakitera@gmail.com. Muli, mga kabisyo, kasama niyo po ang ditindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Cello. At susunod na po ang ating programa na Top Secret. Maaari na po kayong tumawag sa ating Viber line na 0916-529-5595. Muli po akong magbabalik, mga kabisyo, at handog kong awitin sa inyo by December Avenue, Ahon. Metro's #1 Love Radio.
Companyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Buhay na buhay! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet! Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga naiiba. gagayaw. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan ating na balak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Ang pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay malinaw na. Titikman na. Akin lamang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ay, bakit ipakita nyo sa amin masyado kayong competitive oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Ay, dapat mas malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay!
Ay, eto na. Ay, halgambilang. salita, ay. Halgambilang. Halgambilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Hanggang sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumataw? Huling paalam. At Makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Hindi na ako mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Dagitab! Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang... kulturang Pilipino. Magat sa dagitab. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Pwede. Ang ba? aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Yan, diba?
Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o Brief. O Brief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Right? Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilulook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko.
Coffee bean to So, everyday. Patawa ka naman dyan. Kala mo naman. Pakala trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbud, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking Betamax. Ano na tayo, tagay? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong-gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng ring. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. mapupunta sa OORADIO. Ako yung may question. Dahil sila yung mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos
Nabilong ko na sa iyo, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tukwan! Kabayan. Pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa Sa kape. kape. Sa mainit na kape. Alam, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ayun, Ay, kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa iyo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat ganito. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Ay, masarap to. Nakaking nalang-ngalain, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kaming kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa oorat. Meron tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung Ba yan? magpo-cross-cross. Cross-cross. Ay, Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Bayang nais. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa oorat.
Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radyo. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung ulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligayang Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What?
na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. Tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Radio. Metro's number. Love Radio. Basic!
Mga kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595. Teka lang, may kino-compute lang ako, master. Mga kabisyo, maaari na po kayo tumawag sa 0916-529-5595. Pwede daw makipag-dating. No. Pag stasyon yan. Ibang istasyon yun! Sumoy connect kita. Okay. Tawagan natin sila. Tawagan natin sila. Lahat na lang nandito na. Bigay ko sa'yo, Alisa. Ay, grabe. Punta ka dito talaga. Uy! Nalobat ako, hindi ko mapasa yung computation. Ang gano'n ka yan. Hey, gaganon ka. Bad shit.
Hello, Distiny. Hello, ba't ako? Hello po mga kabisyo. Happy Wednesday mga kabisyo. Hello po kay Danny Boy from Cagayan de Oro. Jaja. Ayet, hello sa'yo. Sabi ni Arya, early ko so much. Hi DJ Titan dyan, shoutout. Hello po sa mga taga Binangonan, Rizal.
Hello, Eloisa. O, sa mga tumatawag mga kabisyo, sagot lang po kayo dun sa ano muna namin. Bago ko po kayo sagutin. Hello, Sir Tony Marco. Hello sa mga kabisyo natin na nakatutok ngayon. Maaari na po kayong tumawag sa 0916-529-5595. Di po ako tumatanggap mga kabisyo ng mga na ulit na kwento. Tayo sa mga bago. Hello po. Hello? Hello po. Hello ma'am, good evening. Good evening, DJ. Good evening po. Hello ma'am. Hello? Naririnig niyo po ako? Yes ma'am, ako po ba? Hello? Napapakinggan niyo po ba ako? Loud and clear po ba? Yeah. Yes po. Yes ma'am, kamusta muna po kayo ma'am? Okay lang po. Okay ma'am, so ready na po ba kayo mag-share ng inyong top secret ngayong gabi na to? Yes po. Hello? Hello ma'am? Hello po. Ayun ma'am. So ma'am, ito po, ready na po ba kayo? Yes po. Matagal na po ba kayo nakatutok sa programa ma'am? Yes po, pero ang madalas kong pakinggan yung sa tambalan. Ba't po kayo napunta sa panggabi ma'am? Wala. Nag-scroll lang ako din, nakita ko. Tapos maraming mga nag-share, ganun. Kaya po, trinay ko lang. Gano'n na po? Since avid listener ako ng Love Radio po. Wow, thank you ma'am sa pagsuporta niyo po sa programa at sa bagong nakikinig po dito sa aming oras ni DJ Rocky. So ma'am, familiar naman po kayo sa programa, di ba? Kung nakapanood na kayo, so pwede niyo pong itago ang inyong pangalan, edad at lokasyon. Yes po. So, pwede kayong gumagawa ng pangalan, edad at lokasyon para po matago natin ang identity ninyo. So, diretsahan po tayo ma'am. Pag tinanong ko po kayo, ano po ang top secret ninyo, sasagutin niyo po ako ng diretso. Apo. Ma'am, tapos nasa sa inyo rin po ma'am kung gusto niyo po bang magpa-advise or hindi po ma'am. Kasi kung hindi po ma'am, hindi po ako magsasalita at makikinig lang at magtatanong lamang po ako sa inyo. Pero kung gusto niyo po, na makahingi ng advice, nasa sa inyo po yun ma'am. Ganun lang po. Okay po. Thank you ma'am. So ma'am, kung ayaw niyo pong sagutin yung mga tanong ko ma'am, may karapatan po kayo ma'am. Pero kung hanggat sinasagot niyo ma'am, ako po ay magtatanong at magtatanong sa inyo. Excuse me, apo. Okay. So, nasa
Manila ka ba? Pilipinas ka ba? Nasa ibang bansa? Nasa ibang bansa po. Okay, ma'am. Noted, ma'am. So, mamaya na kita tatanungin, ma'am. So, comfortable naman kayo ngayon sa pwesto ninyo, sa lugar ninyo, at ready na po ba kayo? Yes po. So, ma'am, binibigyan pa kita ng 4 na minuto before po tayo mag-start para dire-diretso na po tayo sa ating programa, ha, ma'am? Apo. Actually, hindi nga lang 4 minutes eh. I think parang... Haba-haba ito ah. Around 7 minutes pa. Pero, ready ka na ba? Pwede ko naman na ituloy. Pwede ko na i-game to. Game na ba tayo? Apo. Apo. Excuse me. May sakit kayo, ma'am ah. Hindi. Nanunuyo yung lalamunan. Uso kasi. Gusto nga naman, may sakit. Uso yung cough and colds kasi sobrang lamig. Ay, hindi pa po ba naka-on air? Kala ko naka-on air na. Hindi pa po, ma'am. Wala pa po tayong on air, ma'am. Okay po. Kalmahan nyo lang, ma'am, ha? Apo. Okay, ma'am. Gusto ko nga sana mag-share sa Mahiwagang Bornay. Kaya lang, Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Naripo ako ng Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Standby po tayo, ma'am. po. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio, kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. Sa oras natin ngayon ay 11:36 p.m. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller. Halika mga kabisyo, kilalanin at alamin po natin kung ano po ang kwento niya ngayong gabi na to. Hello, ma'am. Hello po, good evening. Good evening. Kamusta ka, ma'am? Ayos naman po, malamig dito sa lugar ko. Nasaan ka po bang Sa lugar, ibang ma'am? bansa. Saan ibang bansa yan, ma'am? Maaari ko bang malaman? Sa California po. California. Gano'n ka nakatagal, ma'am, sa California? 5 years 5 years. Saan sa California? po. Saan sa California? Pwedeng di na i-share. Pwede Baka naman, ma'am. may makakilala. Pwede naman, ma'am. Siyempre. 5 years ka na, ma'am. Dito sa Pilipinas, may kamag-anak, anak, or asawa po ba kayo naiwan? Wala po. So, single ka, ma'am, sa madaling salita. Wala akong iwang family sa Philippines pero kasama ko sila dito sa ibang bansa. Okay. Okay. I see. So, ma'am, sa 5 taon mo dyan, 5 taon na rin ba sila dyan? Apo. Sabay-sabay kayo napunta ng California? Ako po yung nauna and then pinasunod ko sila. Ilang taon na sila dyan, ma'am? 5 taon? Mga ko lang 3. Okay. Yun. 3 taon. So, ilan po ang anak ninyo, ma'am? Isa lang po. Isa lang. So, ang Mm-mm. kanyang tatay ay kasama niya na rin dyan sa California. Yes. Yes po. Okay, ma'am. So, si hubby mo, ma'am, nag-work din yan sa California?
Opo. Pareho po kami. Mhm. Okay. Pero pabalik na po kami ng Pinas para Eh, makasama yung mga magulang. okay. So magbabakasyon or for good na? Babalik ulit? For good na po. For good. Ang hirap kasi malamig dito. Sakitin kami. Hindi kaya. Hindi sanay sa klima. Okay. Mari ko bang malaman kung ano naging work mo dyan sa California? Pwede secret na lang. Kasi baka makilala. Sige ma'am, walang problema. So ma'am, kailan mo plano bumalik ng Pilipinas? Siguro before mag-end itong taon. Mhm. Lapit-lapit na. Malapit na. Kasi Ang bilis. super ano po dito. Iba pa din sa Pinas. Nakakamiss yung yung pamumuhay, yung lifestyle. Kasi syempre Pilipino tayo. Iba yung culture dito. Tsaka yung klima, yung mga tao, yung environment. Tsaka para makasama ko yung mga magulang. Okay, nice. So ma'am, ready ka na po ba? Yes. Okay ma'am. Ilang taon na po kayo? 35 po. 35 years old. Tagasan po kayo ma'am? California po. California. Okay. California. Itago natin sa pangalang Every po. sorry ma'am? Every po. Parang every day. Parang ganun. everyday, everything, ganun. Every. Okay ma'am. So, every. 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 Yes. Okay. Noted. So every 35 years old from California. Yes. Ano ang top secret mo? Nung teenager ako, meron ako nakilalang lalaki, guy. May nakilala akong lalaki sa province namin. Hindi ko na lang babanggitin kung saan. Tapos, dahil morena kasi ako, so attracted ako sa mga mestizo, ganun. So yun, habang may ginagawa ako doon sa lugar na pinagbakasyonan ko, dumating itong guy na to, tapos ipinakilala sa akin ng manager. Pinakilala siya sa akin ng manager kung saan ako nagbabakasyon. And then, hanggang sa nagkagusto siya sa akin, para siyang na love at first sight. Pero ito nangyari to 2010 pa. Na love at first sight siya. Tapos nagkaroon kami ng communication through text. Hanggang sa naging kami. Pero tumagal lang yung relationship namin ng less than 1 year. Kasi kami, LDR kami. Nandun ako kasi nagbakasyon lang ako dun sa province nila. And then, after ng vacation, umuwi na ako sa lugar namin. Kasi tapos na yung bakasyon, kailangan ko nang bumalik sa school. Back to school na, tapos na yung sem break namin. Tapos nag-continuous yung communication namin hanggang sa month, nung after ng 2 months na panliligaw niya, sinagot ko na siya. Tapos, dahil nga LDR kami, hindi niya napigilan yung sarili niya hanggang sa nakagawa siya ng infidelity, nag-cheat siya sa akin. Ilang taon bago ko nalaman na nag-cheat siya. Bali, nag-break kami dahil na-feel ko na cold na siya. After ng breakup namin, wala akong kaalam-alam na meron na pala siyang iba. May iba na siyang babae na nilalandi. Tapos naging sila na habang kami pa. After breakup namin nun, lumipas pa yung 2 taon. Pagkalipas ng 2 taon, dun ko lang nalaman yung ginawa niya. Kasi 2010, hindi pa naman ganun yung mga phone, 'di ba? Wala pa yung sa social media, hindi pa ganun kakilala din. So, nalaman ko yung infidelity niya. Accidentally kasi akong nag-Facebook kasi gumagawa ko ng project sa school.
Pero nung during 2 years na wala kaming communication, parang sobrang broken ako noon. Ang ano ng impact sa akin ng breakup namin kasi nga ideal man ko siya eh. Galing kasi ako sa broken family. So yung gusto ko sa lalaki, yung parang na-force ko na baka eto na yung mapangasawa ko sa makasama ko sa future ko. Tapos yun, na-broken ako. Then yun, nakita ko yung infidelity niya. Nakita ko yung mga dates na mga pictures nila kasama niya yung babae. Yung mga dates na yun is kami pa. Tapos kinonfront ko siya through call na bakit niya ginawa yun, bakit niya ako niloko. Yung within 2 years na yun, sobrang guilty ko kasi feeling ko ako yung may kasalanan kasi agad-agad nakipag-break ako sa kanya. Feeling ko ako yung nang iwan sa kanya. Tapos, edi, ayun na, hanggang sa nangyari yon 2010. 2010 naging kami, 2011 kami nag-break. Then, after ng ilang taon, tawag dito, edi, ayun na, parang nagkaroon na kami ng closure, nagkapatawaran na. Tapos, nagkaroon ako kahit na napatawad ko na siya, hindi pa rin ako nag-heal kasi nga mahal ko pa siya. Kaya lang, may girlfriend na siya. So, nag-give way ako hanggang sa madami sa akin naniligaw. Pero hindi ko ini-entertain kasi hindi ko naman type. Kasi nga, meron pa akong mahal at siya yun. Hanggang sa nag-work ako sa isang mall. Tapos, meron ako nakilalang lalaki na super kamukha niya. As in, super kamukha. Lahat ng features. Kaya na-in love ako dun sa guy na nakilala ko sa mall, ka-work ko. Kasi nga kamukhang kamukha niya. Tapos kaugali niya pa. And then yung lalaki pala na yun, in-entertain ko yung lalaki na yun kasi nagkaroon ako ng interest eh. Parang yung ilang taon na pagiging broken ko, na-divert ko sa kanya. Yung attention ko, yung interest ko, na-divert ko sa lalaki na yun. Kasi parang ina-assume ko parang kumbaga reincarnation niya ganun kahit buhay pa yung ex ko. Tapos ayun, hanggang sa naging kami nung lalaki na yon yung kamukha ng ex ko. Kaya ko na in love doon dahil nga nakikita ko sa kanya yung ex-boyfriend ko bukod sa kamukha niya, kaugali niya pa. As in talagang kamukha. Ganun. Tapos may mga ka-work kami na nagsasabi na wag mong i-entertain yan kasi may asawa at anak na yan, sabi nung mga ka-work namin. Ako naman that time kasi pa ako parang wala pa akong kabuwang-muwang, virgin kumbaga, ganun, wala pa akong Ilang taong ka nito? Every. Itong nakilala ko, yung virgin ka pa, sabi mo, yung virgin ka pa. 23, 22. 23. Okay. Tapos ayun, nakilala ko yung guy na yun. Tapos sabi nga, wag kong patulan, wag kong entertainin kasi nga may asawa at anak na. So hindi ako naniwala kasi parang wala pa nga akong kamuwang-muwang sa mga bagay-bagay. Pero kinonfront ko naman itong guy na to. Hindi agad siya sa akin umamin. Tawag dito, parang nagde-deny siya, wag daw ako maniwala sa iba. Parang syunga-syunga pa ako nun eh. Hindi man lang ako nag-insist na ipakilala niya ako sa parents niya. Kaya pala hindi niya ako pinakikilala kasi nga ganun yung status niya. Meron na pala siyang ka-live-in partner. Tapos yung baby niya, months old pa lang nung naging kami. So hindi ko yun alam kasi wala pa naman Pwedeng natin, medyo bilisan lang natin. Tapos tumbukin natin kung ano talaga yung pinaka-top secret mo. Okay lang ba? Okay, sige. Sige. Tapos itong kamukha, itong naging boyfriend ko na may asawa at anak pala, anong nalaman ko na may ganun pala siya, before niya pala i-confirm na meron na siyang asawa at anak, may nangyari sa amin, binigay ko yung sarili ko sa kanya. And then, nung nalaman ko, na-confirm ko na talaga na may ganun siya, may asawa at anak na, nakipag-break ako sa kanya. Tapos, nung
nung year na nakipag-break ako sa kanya, super broken ko. Parang for the second time na broken na naman. And then, nung year na yon, nag-post ako sa Facebook about sa ganun ngayon nangyari sa akin na na-broken ako. Tumawag yung ex-boyfriend ko, yung unang-una kong boyfriend. Tumawag siya sa akin, tapos sinabi ko sa kanya yung nangyari sa akin, ganun yung kasalimuot yung naganap sa akin. Tapos sinabi niya sa akin na ikakasal na daw siya. Yung pinakauna kong ex, ikakasal na daw siya kasi nabuntis na yung babaeng ipinalit niya sa akin. Tapos hanggang sa natapos na yung pag-uusap namin ng ex ko na yun, nagkaroon na rin ako ng sarili kong boyfriend. Ito yung napangasawa ko ngayon. Pero bago tayo tumungo dun sa napangasawa mo ngayon, it means itong guy na sumunod dun sa ex-boyfriend mo na kamukhang-kamukha niya, ito yung nakakuha ng sarili mo. Yes po. Kauna-unahan. Pero walang kwentang lalaki na ibigay mo lang talaga yung sarili mo. Yes. So Tapos, anong pinaka-top secret natin dito sa kwento? Yung pinaka-top secret po is after ng 9 years, nagkaroon kami ulit ng communication ng ex-boyfriend ko. Yung great love, first love ko. May asawa ka na nito, no? Wala, may boyfriend pa lang. Mag-boyfriend, girlfriend pa lang kami noon. Tapos siya, married na siya. Ano na pag-usapan nyo? Ano lang kasi mag-friend kami. Nung tumawag siya sa akin, nung sinabi niya ikakasal na siya, yun yung time na inad niya ulit ako sa Facebook. And then, nung inad niya ako sa Facebook, hindi man kami nagkaka-chat, pero updated siya sa akin dahil sa mga post ko. Tapos, alam ko na may asawa at anak na siya. Tapos, aware din siya na meron akong boyfriend. Tapos, nung 2019, parang nagkabiruan, biniro niya ako. Sabi niya sa akin, hi miss, nag-chat, ng ganon. Tapos hanggang sa yung usapan namin lumalim, tapos nagbalikan yung mga moments namin noon, kung bakit kami naghiwalay, mga ganon, nagano'n na topic namin. Hanggang sa napunta kami sa topic na hindi dapat. Ano yung hindi dapat? Yung mga pang-adult na mga kwentuhan. Ano yun? Hindi ko alam yung adult na kwentuhan, madam. About sa sex life, gano'n. Sex life. Nag-ano siya ng kwento na, kamusta ka na? Anong mga banat niya doon? Yung sabi niya, pwede ba kami magkita, ganito, ganyan. Tapos magbabakasyon, mag-check-in, ganito yung gagawin niya sa akin, mga ganon. Kasi ako, parang nung time na yun, parang kinakabahan ako. Ayoko kasi hindi naman ako ganon. Pero gumusto ka rin naman. Hindi ko naman totally siya gusto. Kasi nagkaroon kami ng usapan na sige, magkikita kami. Magkikita kami sa isang certain place, pero hindi kami parang nakaplano na lahat o magkita kami gantong araw, gantong Saan yung certain place na yan, ma'am? Pwede mo ba akong bigyan ng lugar? Saan yung certain place na yan? Gusto ko puntahan yan. Ha? Saan yun? Huwag certain na place? mo. Hindi. What I mean is, gusto ko lang din talaga na magkalinaw. Kasi, kinukwentuhan mo kami na wala kang plano. Diba? Sinasabi mo sa akin na wala kang plano. Sorry, Evria. Wait lang. Sinasabi mo sa akin wala kang plano na makipagkita. Hindi ka naman interested dun sa offer niya sa'yo. Right? Tama ba ko? Yun ang pagkakaintindi ko sa kwento. Natakot ako for the second time. Mauulit ba yung pagkakamali ko? Hindi, ma'am. Hello, ma'am. Ma'am Every. Hello, nawawala ka. Naririnig mo po ba ako, ma'am? Yes po. Yes, ma'am. Ito lang yung question ko. Saan ba yung yung lugar na pupuntahan ninyo? Dapat. Yung una naming plan sa Batangas. Hindi, ma'am. Yung mismong lugar. Saan ba? Saan ba kayo magkikita? Specific. Okay, Batangas. Saan sa Batangas? Sa hotel ba? Condo ba? Saan ba dun, ma'am? Condo. Condo! Ang tawag. Ay, yung mga rent.
condo. Yun ba yun? Condotel, Mga ganon? Staycation. Okay. Yes. So, plano nyo ganun. Pero ang usapan, ang sabi mo sa kanya, walang mangyayari. Parang kita lang. Kwento. Kalokohan nyo, ate girl. Staycation, walang mangyayari, sinabi mo sa kanya? Oo. Kasi gusto ko lang magkita kami. Gusto ko lang makita niya na ang ganda-ganda ko na. Sana sa coffee shop lang kayo nagkita. Ganun. Hindi kasi maganda, hindi ko na masabi kung saan yung staycation. Basta marami siyang may mga coffee shop nga, parang may mga restaurant ganon. Hindi ko lang masabi yung lugar eh. Kasi nga, baka makilala sa'yo. Pero saan kayo nagkita? Sa kwarto ng staycation, hindi dun sa coffee shop. Tama ba ako? Coffee shop. Coffee. Nabago coffee shop. Okay, coffee shop. Coffee shop. Doon kayo coffee sa coffee shop. Tapos, kasi nga, nagkatuksuhan na. Yun, hanggang sa napunta na kami sa ganon. pinaganda mo pa yung kwento, ate girl. Pumunta rin pala kayo sa kwarto. Gusto mo pa lumusot sa akin eh. Gusto mo bang luminis yung pangalan mo sa kwento na to, ma'am? Okay, sige. Pero, sa akin yung na-feel ko is love. Walang last. Love talaga. Parang bumalik yung dati. Kasi nga, first and great love ko yun eh. As in, talagang ideal man ko siya. Tapos siya naman din, parang yun, pinag-usapan namin, ba't nangyari sa amin yun, ba't kami naghiwalay. And then, akala ko, hindi ko na, parang naulit siya 3 times. So yun, choice ko na yun. Mali yun, hindi ko din na-justify na dapat. Hindi ko inaano na tama yun. Mali talaga yun. Pero hindi ko siya tinuturing na mali siya, pero para sa akin lesson yun kasi nagawa ko man siya 3 times kasi choice ko na talaga yun, hindi na yun pagkakamali, infidelity na talaga yun. Tinuturing ko siyang lesson sa buhay na dapat hindi na maulit kasi maraming mga sasaktan, maraming matatapakan. Pero after ng mga nangyari na yun, syempre 3 times kami nagkita. Niyayaya niya ako magkaroon kami ng secret affair. Kahit na mahal ko pa siya, hindi talaga ako pumayag. Sobra yung galit niya sa akin nun kasi parang na siya, para siyang na-attach ulit sa akin. Kasi teenager pa lang kami noon nung nagkita. Tapos ngayon, nung sa muling pagkikita namin, mga adult na kami, tapos nagawa pa namin yung ganong bagay. Yung sex, ganon. Aware naman yung asawa mo ngayon. 'Di ba sabi mo, boyfriend mo yung asawa mo that time, 'di ba? Boyfriend ha? Sabi mo yun. Yes. Boyfriend Pero pa lang. hindi niya alam. Hindi niya alam. Di mo ba alam nandito yung asawa mo ngayon? Katabi ko. Na-invite mo ba? Dito eh. Kidding aside, but eto may mga gusto lang akong tanong, okay lang ba? Sige. Okay. So sa 3 beses na yon, inamin mo naman na choice mo talaga. Gusto mo rin naman talaga. Yes. Kasi yung longing ko sa kanya parang isang dekada. Grabe yung naging longing ko sa kanya kasi siya love na love ko talaga yun. Love na love. Okay. Kaya for me, yung nangyari sa amin is, sa akin, yung pakiramdam ko is love yun. Selfish love. Nga lang. Love pero selfish. Gano'n kayo katagal nagtagal? Yung relasyon ninyong tago? Parang 6 months, 5 months, ganun. Pero on and off yun eh. Kasi, on and off yun. Kasi nga, parang pag magkikita kami, yung araw na, before kami magkita, tsaka yung araw ng pagkikita namin, doon na kami may communication, tapos napuputol yun. Kasi hindi ko na siya ini-entertain. Kaya lang may mga times na parang tawag dito, natutukso. Pero ngayon, akala ko hindi ko na makakayang i-let go yung ganun. Kasi nga, di ba, hindi yung sarili mo, yung alam mo ng mali, ginagawa mo pa din. Aside sa katangahan, parang karumihan din.
'Diba? Kasi, um, parang wala ka ng self-respect. 'Di ba dapat nga ang unang mamahalin natin is yung sarili natin. So, dun parang nauntog ako, ano ba, bakit ganito ginagawa ko 'to? May nagkamali na ako nung una, uulitin ko pa ba? Kaya nung niyayaya niya ako magkaroon kami ng affair, yung affair talaga na meron na kaming relasyon. Kasi yung ginagawa namin ano lang yun, parang on and off, walang label yun. Parang fuck buddy, parang gano'n. Kaya yun, hindi ako pumayag. Kaya super galit siya sa akin kasi parang tinanong niya ako kung ginagantihan ko ba siya. Pero hindi ko naman siya ginantihan. Parang, alam mo yun, yung longing ko, parang pinagbigyan ko lang yung sarili ko na, kasi miss na miss ko siya, ang tagal namin di nagkita. Hanggang ngayon naman, meron pa rin siyang part sa puso ko. Kasi super ideal man ko talaga siya eh. Kung meron man kaming nagawang mali, siguro dahil mga bata pa kasi, tsaka yung sa communication namin, LDR din kasi kami nun eh. Tapos, akala ko hindi ko na hindi na ako makakapagtino hanggang sa, eto, nabuntis ako nung napangasawa ko. Tapos, kinasal kami hanggang sa, chinachat pa ako nun eh, kaya lang din ako nakikipag-communicate. Kasi pag in-entertain ko pa siya, babalik kami sa, pagkakasala. Kailan huli niyong usap? 2019 kami, 2020. Tagal na, no? Kamusta na Ang buhay tagal niya na. ngayon? Nakikita ko naman siya, asensado na siya sa buhay. May sariling bahay, may kotse na, maganda yung trabaho. Pero hindi na kami nagkaka-chat. Pero friends kami sa Facebook. Tsaka siguro way na rin para tumino na ako. Binigyan ako ng sarili kong anak. Tapos, talagang pinagsisisihan ko naman na syempre yung kaakibat ng pagsisisi, dapat hindi mo na uulitin. Pero syempre, sabi nga nila, mahirap labanan yung tukso. Kaya ang ginawa ko, tawag dito, mas naging active ako. Nagpa-convert ako ng ibang religion, di ko na lang babanggitin kung ano. Nagpa-convert ako ng ibang religion, tapos mas nag-focus ako sa nag-focus ako mag-serve sa Panginoon sa ganong way na nalalabanan ko na yung pagiging ko. Parang, kumbaga, kesa naman mabuhay ako na puro pagkakamali yung ginagawa ko, diba? E di mabuhay na lang ako ng may kabuluhan. Hindi pa ako nakakasira ng ibang tao, wala pa akong natatapakan. Kasi yung mga ganon, yung papatol ka, magkakaroon ka ng secret affair, sa una lang masaya. Pero, ang kapalit nun habang buhay na pain, tapos ubos na ubos ka kasi wala ka ng tinirang pagmamahal sa sarili mo, wala ka ng respeto sa katawan mo. Diba? Usually naman ang mag-affair nagiging masaya lang sila dahil sa sex. Pero kasi ang sex is holy, para lang yan sa pinag-bind talaga. Yes. So ngayon, masasabi ko naman na nagkamali man ako at aminado naman ako, pero hindi yun dapat tularan. Yes. Kaya ang ginawa ko, imbes na magpakalugmok ako dahil nga inayos ko yung sarili ko, minahal ko yung sarili ko, inayos ko kung ano yung relasyon ko sa asawa ko. Ngayon may sarili na akong pamilya. Tapos sa Diyos, inayos ko yung ko sa connection ko sa Panginoon para mas maging matibay ako. Pero kung bibigyan ako ng chance, kung sakali mang single pa siya, siguro siya yung pipiliin ko pa din siya. Kung single. Ebri. Pero hindi eh. Ebri. Umangat dugo ko sa'yo. Bakit? Kung single pa siya, ikaw, ano ka ba? Kung single kami parehas. Linawin mo. Ay, sorry. Hindi Siya ko lang pala iniisip nabanggit. mo Kung eh. single kami parehas. Yung asawa mo, nag-aantay sa'yo.
Shout out daw sa'yo, Every. Wala naman na yun. Parang ano lang, yung ano ko kasi ngayon na pangasawa ko, nonchalant kasi to. Mm. Hindi masalita, Mhm. hindi siya masalita, hindi siya showy. Mhm. Ayan lang. Siguro ito yung ano ko, parang... So, hindi kailangan naman- mo hindi naman- magloko? Ganun. Naghanap ka na. Ang karma. Ha? Karma. Okay. Ano, Karma. Gets. So, ibig sabihin, itong asawa mo, nonchalant, hindi nagsasalita. Oo. So tinuturing mo Hindi siya siyang showy, karma. Hindi siya sweet. Siguro, kasi parang Sabi mo kanina, karma eh. Wala ko na-feel, mahal niya ako sa pakiramdam, pero sa actions, wala. Mhm. Hindi, ako naman naniniwala ako na ang bawat tao may kanya-kanyang love language yan eh. Tsaka unang-una, ang asawa, Mr. o Mrs. man yan, yan ay pinagkaloob ng Panginoon sa atin. Di ba Yes, nagcha-church kaya ka? nga Nagcha-church ka, di ba? Yes, kaya nga kami meron. Idadamay pa ba natin dito si Lord? Ako, kilabutan tayo Hindi. parehas. Hindi, sa akin lang, Every, fast na yun. oo nga, pero kasi iniisip ko yung mga sinasabi mo ngayon na asawa ko, nonchalant, baka ito yung karma ko ngayon. Huwag natin tignan karma yung asawa natin. Dapat tinitignan natin blessing. Yes. 'Di ba? Pag kinagkaloob ng Panginoon sa atin ang asawa, ang mister, ang misis. Hindi yung literal na asawa yung karma. Yung bang nafe-feel ko ngayon, Mhm. hindi naman yung ano ko, syempre kung ganun Ayun. yung tingin ko sa kanya, papakasalan ko ba? Iyon. Linawin mo, Every. Ay, sorry, hindi ko pala nalilino. Oh, linawin mo kasi kung maririnig ng asawa mo to, kung sakali man wag naman sana. Tali tayo doon. Bakit niya maririnig? Hindi natin masabi. Every. Hindi natin masabi. Diba? Hindi naman siya yung literal na ano. Siguro yung na-feel ko, itong na-feel ko na feeling ko, hindi ako kamahal-mahal, gano'n. Mhm. Pero hindi naman siya. Mhm. Kasi ano naman kagaya ng sinabi mo, may kanya-kanyang love language. Yes. Love language niya is good provider sa aming mag-ina. Mhm. Question. Okay lang? Mm-mm. Kontento ka ba sa kanya? Actually, sa amin, kasi ano na siya ang age gap namin is 11 years. So, once in a blue moon na kami magkaroon ng... Oo, hindi. Huwag na natin paliwanagan to. Hindi. Pero ano, di naman ako, okay lang naman kung walang ganun. Hindi siya kasi hindi siya active. Hindi ako nagtatanong. Walang kailangan i-explain. Oo nga, nagsasabi lang ako kasi dapat di ba lilinawin. Nakakalungkot. Hello po. Hello, Every. I'm listening. Nakakalungkot lang Yun lang. Nakakalungkot lang kasi ririnig ko at wala naman akong karapatan na magbigay sa inyo ng advice tulad nga ng sinabi ko sa iyo before tayo mag-call. Hindi mo hinihingi ang advice ko, hindi ako magsasalita. And I'm just Pero asking DJ lang. kasi, di ba syempre sa mag-asawa, Mhm. kailangan nabibigyan mo din siya ng lambing. Mhm. Asawa ko kasi bukod sa hindi siya sweet sa actions niya, Mhm. hindi rin siya active sa bed. Hindi kami as in magkatabi. Hindi na kami nagtatabi. Mhm. So anong gusto mong malaman? Ayun lang. Anong gusto mong marinig sa akin? Wala naman, shinare ko lang yung nangyari sa akin. Pwede ba ako Na may mga magsalita? ganito pala talaga. Sige, Pwede ba ako magsalita? sige. Ikaw, alam mo, Every, ikaw na mismo nagsabi sa mga bibig mo na nanggaling na kung hindi mo naman siya mahal, hindi mo siya papakasalan.
Tama? Mm-mm. Tama? Tama. Tama. Mm-mm. Okay. Pero, yung kinasal ba kayo at before kayo ikasal, ganyan na ba talaga siya? Oo. So, wala na bago. Ay, yung ano, hindi. Active pa yun. Kasi Active nga, pa. dahil siguro sa age. Okay. Sa age. Okay. So, hindi mo ba naisip na papakasalan ko to, medyo matanda na. Malaki ang age gap namin. May possibility na dumating yung kahinaan nito. Tapos ako, gigil pa. Pero wala. In-embrace ko na lang siya kasi pamilya na kami. Mm. Hinayaan ko na lang kahit di niya nabibigay yung mga dapat para sa akin. Ngayon, okay naman yung pagsasama namin kahit walang ganun. Pero syempre, in other side, nakakasad lang. Pero okay naman. Hindi naman yung Hindi mo ba kalugmok-lugmok talaga Ito every. May tanong ako sa'yo. And I hope maging honest ka. Yes. May times ba na hinanap mo na sa iba yung pagkukulang ng asawa mo? Ay, hindi. Hindi ko na inulit. Kasi nga, di ba, pag nagsisi ka, dapat magbabago ka. So, hindi ko na inulit yun. Mhm. Wala. Parang sa iba ko na lang dinadivert yung mga ganun-ganun. Tsaka wala akong ginagawa sa sarili ko. Hindi ako, yung iba kasi, di ba, parang sila yung gumagawa sa sarili nila para masatisfy. Ako never kong ginawa yun. Pero Parang pagod na rin ako eh. Pagod na rin ako kasi busy nga ako sa buhay. May anak, may work. Mhm. Pero wala ka nang gana sa kanya. Hindi naman, love ko pa din. Nagmamahalan pa din naman kami. Pero syempre, di ba nga, sa mag-asawa, kailangan may ganun. Kaya lang sa amin, wala nang ganun. Mhm. So, bawas na. Wala nang spice, kumbaga. Ulitin ko yung Kahit tanong ko kanina. Ha? Ulitin ko. Mahal mo pa rin, hindi na? Mahal. Kaya ang hirap makisama pag hindi mahal. Mhm. Parang kung hindi ko na mahal, edi let go na lang. Mhm. Diba? Kasi sasayangin ko lang yung oras niya. Diba? Parang nagsistay kami tapos hindi na nagmamahalan. Okay. Kontento ka pa Sayang. ba o hindi na? Ano? Kontento ka pa ba o hindi na? Kung pag-uusapan yung sa sex life, hindi syempre. Pero hindi naman to the point na kailangan. In general tayo, ma'am. In general tayo. Hindi tayo sex life, ma'am. In general, no? Okay. Yung person talaga. Anong O, plano? kontento. Kontento. Okay. Para lang malinaw, ma'am. At least. Kasi kung hindi, ang hirap magstay. Yes. Kasi ako, di ko I kaya agree. yun eh. Agree. Oo, hindi ko kaya yun, parang magstay ka, tas nagsasayangan lang kayo ng oras. Mhm. Ang ikli lang ng buhay, magsayangan pa ba ng oras? Mhm. Siyempre, magiging unfair din naman ako sa kanya kung wala na. Mhm. May gusto ka bang sabihin? Any last words? Yun lang, para sa mga secret affair dyan, lagi niyong isipin na sa una lang masaya. Ang kapalit niyan ay sobra-sobra. Kaya mag-isip muna. Actually, bago ito, mag- every. Mm-mm. Gusto ko sabihin sa ito na Mm-mm. sabihin mo yan sa sarili mo. Opo. Kasi Saka, diba, unang-una, hindi natin pwedeng turuan yung ibang tao. Ito. Sa akin lang. Kasi naniniwala ako na magkakaiba tayo ng storya. At magkakaiba tayo ng approach doon sa nangyayari sa buhay natin. And marirealize mo lang ang pagkakamali mo kapag nandun ka na. So doon ko rin na-realize na ako kilala ko yung sarili ko na hindi ako malinis na tao. Marami akong pagkakamali. Kaya nga ako nakaupo dito eh. Kaya nga ako marunong makinig sa inyo dahil yung mga pinagkakamali nyo, siguro nadaanan ko na rin yan eh. Diba? Parang kumbaga been there, done that ka na. Exactly. Pero ito nga lang eh. Ako naniniwala ko dito na at the end of the day, kailangan handa lang tayo sa mga pangyayari sa buhay natin. Kasi hindi natin masabi. Malay mo,
ikaw, sinasabi mo ngayon na dapat yung mga tao, wag nang gawin yung mga ganitong bagay. Biglang ikaw pala bukas gagawin mo every. So doon ko na-realize lang din. Ito, lately ko lang din na figure out sa sarili ko and na dapat minsan hindi tayo nangunguna pala sa ibang tao. Dapat sinasabi muna natin sa sarili natin before Pero yung tayo magsabi sa pero yung ibang case ko tao. naman 5 years ago na. Mhm. So talagang Don't worry, ma'am. Walang nagtatanong, ma'am. Wag tayong maging defensive masyado. Napakinggan na namin. Gusto mo ulitin ko pa, ma'am? Kung ano yung storya simula una hanggang ngayon, ma'am? Hindi na. Okay, ma'am. Alam ko, ma'am. Alam ko yung storya mo, ma'am. So, alam ko matagal na yon at ikaw naman. At naniniwala ako dun, ma'am. And we listen and we don't judge, ma'am, dito sa programa namin, ma'am. Pero syempre, nililinaw ko lang din yung mga kwento mo. At gusto ko lang din na hindi naguguluhan yung mga listener natin doon sa pagtanong ko sa iyo at pagsagot mo. At syempre, mahirap naman na maligaw sila doon sa mismong storya mo. So, tinanong kita, kontento ka pa ba doon sa asawa mo? Yung una mong sagot, hindi na. Pero nilinaw mo kasi nga sa sex lang. Pero kung in general, hello? Hello, Every? In general, Okay na, bumalik na. yes, in general, sabi mo, kontento ka. Okay? Apo. Okay. May gusto ka pa bang sabihin? May gusto ka bang sabihin sa anak mo? Diyan sa asawa mo? Baka may gusto kong sabihin. Yun nga, tawag dito, meron mang kulang sa atin sa pagsasama natin. Promise ko naman na yung kung ano yung sinumpaan natin nung nagpakasal tayo na habang buhay magsasama is yun yung yun yung tawag dito, yung kung ano yung sinumpaan natin nung nagpakasal tayo, hindi ko yun, ano ba yung Tagalog ng ano? Hindi mo yun kakalimutan, hindi mo papabayaan, Ano ba yun? hindi mo babaliin. Anong Hindi ko babaliin. Yes. Ayun. Okay. Hindi ko babaliin. Yun lang. Okay, And ma'am. sana may hindi naman natutunan, parang may nakarelate at may makapag-isip-isip na dyan sa Yes, mga ma'am. nakinig. Yun. May mga nakarelate, ma'am. May mga nakarelate na nandito sa sitwasyon na to, ma'am. Na ganito rin, ma'am, katulad mo. Pero, syempre nga, di natin sila agad-agad mapagbabago. Yes. Di ba? Alam mo yan, Every. Di ba? Alam mo yan, Every. Yes, Nanggaling ka dun sa pangyayari na yun na hindi natin agad-agad sila na pagbabago. Pero at least, napapakinggan nila na hindi pala maganda na ipaglaban o ipagpatuloy yung ganung bagay sa buhay nila. Right? Diba? Yun lang naman yung pinaka-goal natin dito na maparealize din sa iba. Na diktahan natin sila, pangunahan natin sila, pero maparealize natin na dun sa kwento mo na to, ay may mapupulot din sila na wala din talagang magandang patutunguhan kung ipipilit mo yung mali. Parang wala pa naman akong napakinggan or nakilala na mag-secret affair tapos naging masaya sila. Yes, wala talaga. Diba? Na nagsama, na matiwasay yung pagsasama. Wala. Diba? Puro puro pasakit, ang bigat sa buhay. Pero ba't sa tagal ng panahon, ngayon mo lang sinerto? Wala, nag-scroll lang kasi ako sa nakita ko. Matagal ko na siya gusto i-share. Nung hindi pa ako, tawag dito, nung nasa Pinas pa. Ayun, parang, tawag dito, ito yung second time ko sa inyo sa Viber kasi nung una kinabahan ako. Kasi nga kahusga-husga yung story ko. Kaya yun, natakot ako sa bashing, ganyan. Pero okay lang, mabash, deserve ko naman. Kaya lang sa part ko naman, tinatanggap ko naman na nagkamali ako. Yes. Pinagsisisihan ko at nagbago naman ako. Hindi ko naman siya pinagpatuloy at hindi ako proud sa kung ano yung ginawa kong kasalanan. Yes, agree. Tama yun, ma'am. Kumbaga, Gusto ko lang i-share yung story ko kasi baka may sa tao. paraan na ganito, may makarelate.
Yun lang. Thank you, Every. Thank you. I hope na masayang masaya ka pa rin. At wag maubos yung pagiging masaya mo sa asawa mo. Dahil nasusukan natin ang pagmamahal ng isang tao At ito pa, additional din. kung saan hindi pinakamagulo po- yung sitwasyon ninyo. Mm-mm. May gusto ka pa sabihin, ma'am, bago kay babato, ma'am? Yun lang, sa pag-aasawa, syempre dapat yung pagsasama nyo is bukod sa may love, dapat may spice din. Pero hindi porke nawala yung sex or ano pa man, is dapat magloko na or hanapin sa iba. So yun, kagaya ng case ko, wala man kaming lambingan ng asawa ko. Nakokontento ko sa ibang love language niya, yung maging mabuting provider sa aming mag-ina. Yun na lang yung ina-appreciate ko sa kanya. Thank you. Every. May gusto lang ako sabihin sa'yo bago ko ibaba yung call. Sige po. Alam mo yung walk the talk. Yes. Yes. Yun lang, ma'am. Okay. Ingat, ma'am, Every, and God bless you. Thank you so much. Thank you so Likewise. much, ma'am. Thank you, ma'am. And I hope mapanindigan natin yung mga sinasabi natin na yan, ma'am. And Yes, ano man ang pagsubok na kaharapin mo, hindi magbago yung pananaw mo na sinasabi mo ngayon dito sa radyo, ma'am. Thank you, ma'am. Thank you. Bye. Bye-bye, ma'am. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang ating kabisyo na si Every dito sa ating programang Top Secret. Isang panibagong episode na naman na napakinggan nyo mga kabisyo, kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Bukas po o mamaya mga kabisyo, maaari na naman po kayong tumawag sa ating Viber line na 091652955595. Muli kasama nyo po si DJ Titangelo, dito lamang po yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic mga kabisyo. Ito ko pong awitin sa inyo by Rachel Alejandro. Metro's #1 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's Love Radio. Basic!